Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Tingnan mo, may papuso. Oy, may pasuso. Si Mama Tanya Chinita may pa-suso. Yeah. Si Nicole Yala may pa-puso. Bakit may papuso yung dibdib mo? Eh, syempre Nakakaagaw naman. pansin. Pwede bang insert coin dyan? Yung damit na yung damit na hindi pwedeng dilaw lang. Kailangan dilaw siya na may butas na pa-puso. Yan. Nakikita ko may umuusling puwet ng bata. Si Tanya yun, Si pasuso. Tanya. Ay, nakakalurkay. Ganun ba talaga yung mga tao? Pero sa bagay, feeling ko hindi lang naman lalaki. Kasi I was about to ask kung ganun ba talaga kapag ka lalaki, kapag ka nakakita na merong pwedeng masilip, titingnan, 'di ba? Pero na-realize ko, ganun din naman yung mga babae sa kapwa babae So for example, Anong silip yung hindi, sinasabi halimbawa, mo? 'di ba? May kunyari, medyo may nakikitang konting cleavage, ganyan. Okay. Parang ba to? Parang is it an automatic reaction na tititigan siya ng lalaki? Tapos na-realize ko, hindi lang naman, maski din naman babae. Ganun din naman. Alam mo, hindi namin sinasadya. Atus! Okay, sabi Kami mo napatingin lamang. Yun nga, napapatingin. So, kumbaga, parang hindi naman ito, not for anything else, hindi para para manyakin or kung ano man. Napapatingin. Napapatingin kasi, nandiyan yun diba? yung suot mo Yun yung suot mo, correct. Diba? Ganun. Ang importante napansin. Ay, ganon? Oo. Diba? Pero although hindi naman lahat ng mga tao kaya sila nagsusuot para magpapansin. Talagang sadyang napapansin. At saka sadyang yun, dun sila masaya, dun sila komportable, di ba? Hindi mo din pwedeng sabihin na huwag mo ibaba. Alin ba? Try mo, hatakin mo pababa, tinan mo. Ang alin, yung ulo ko? Hindi. Try mo hatakin pababa. Ganyan. Hindi, mas malakas yung hatak mo kanina. So pag gano'n, kumbaga in a way, hindi naman totally distraction sa mata ng tumitingin, pero nakakaagaw pansin. Ganun, so diba? Tendency is mapapatingin. Yes. Pero again, hindi naman porke may ganyang kang klase ng kasuotan na may pasilik, may mapapatingin, may pahila, may pakuyukot, gano'n. Bibigyan mo rin ng lisensya yung ibang tao na bastusin yung taong yon. Kasi minsan may ganun feeling yung iba. Nagsuot siya ng ganun Dapat ready siyang mabastos. Hindi dapat ganun. Correct, diba? correct, Kasi correct. kung what if yun nga, iba't ibang rason kung bakit niya suot yung suot niya, diba? Una, baka pamana na lang. Diba? Wala, presko lang talaga. Kaya gusto presko. niya revealing. Totoo. O di naman kaya sadyang dun siya happy, dun mataas ang kanyang self-confidence at self-esteem, diba? Hindi ibig sabihin nun, kailangan, again, bibigyan ka ng lisensya para ikaw ay mambastos. Correct. Huwag ganun. Hanggang tingin lang. Kung nakita mong ganun, tingnan mo lang. Huwag ka nang mag-comment. Huwag ka nang gagawa pa ng mga susunod na steps na hindi magugustuhan. Totoo. Sisipol, Yan. kakausapin, Tutungo. kukurutin, diba? Pipindutin, diba? Hindi yung mga iba hindi napipigilan. Diba? Okay lang. Sige, wala naman tayong magagawa. Mapapatingin mababanlag kayo. Alam mo, kahit ayaw mo. Kahit ayaw mo naman, bumukol. O kaya, diba? Bumukol. O kaya medyo lumabas. Ganun. Pero dapat hanggang doon na lang yun. Hanggang diba? tingin lang. Wala na dapat na pambabastos na magaganap. Ganun. Iwasan na natin mag-comment. Ay, ba't ganun ang iksi na shorts niya? Ay, ang itim ng kuyukot. Diba? Hindi maganda. Hindi maganda. Hindi naman talaga maganda yung yung ube-ubeng kuyukot, di ba?
Meron nga tayong isang kasamahan dito. Kakasabi lang Hindi. eh. Meron tayong isang kasamahan dito sa sa baba na meron siyang pinost one time na kuyukot na sobrang nakaka-bother. Talagang sobrang angjitim talaga. Baka naman kamote yun or ube talaga. Hindi ko ubing sure. halaya. Feeling ko nga eh. O kaya bagong hazing na bagong hazing na kuyukot. Hindi na nga siya violet, partner eh. Pumunta na talaga siya sa itim. Nakaka-bother. Wala lang. Ano yun? Kuyukot ba niya yun? Hanapin ko. Hindi. Iba ng ibang tao. Kalat ko nga yung kuyukot ko today. Wala akong magawa. Trip ko lang. Makapagkalat nga ng sarili kong kuyukot. Parang ang caption niya was, kung ganito yung kuyukot mo or something, anong masasabi mo? Parang gano'n. Hanapin ko. Yan yung sinasabi natin eh. Ka talaga. Tingnan mo na lang pero wala magko-comment. Ang ganda na lang pero hahanapin ko. At pag-uusapan natin sa radyo. Makapangaral kanina, di ba? Hanggang doon na lang. Huwag ka na magsasalita. Yan tayo eh. Hindi ka nakali eh. Hindi ka nakatiis eh. Hahanapin mo tapos pag-usapan natin ngayon. I-share natin sa Facebook Live. Mamaya pag nag-Facebook Live. Diyan talaga tayo eh. Hindi, pero yun lang po mga paalala lang. Isa pong paalala, 'di ba, na hindi mo dapat bastusin ang isang tao porke may mga kasuotan siya na medyo labas than usual. Ganun. Wala kang lisensya na bastusin siya porke ang katwiran kasi ng iba sasabihin nila, nagsuot siya ng ganyan eh. Dapat dapat ready siya. Well, in a way, dapat medyo ready rin naman yung taong yun na may posibilidad kasi hindi naman lahat matino ang pag-iisip. O hindi naman lahat bulag, 'di ba? Lahat talaga may mata eh, 'di ba? Hindi naman natin na expect na pare-parehas na mag-isip na tuwid. Pero 'yun lang, dapat hanggang doon na lang. Wag ko nang hanapin yung picture, partner. Ako naranasan ko yung mga ganyang klase ng na parang ano bang tawag diyan? Hindi below the line eh. Below the belt. Kasi kuyukot, di below the belt. Ano? Parang tumawid sa boundary. Cross the line. Yun. Below the line. Below the belt. Ikaw na bahala kung anong gusto mong gamitin. So, crossing the line. Diba? Nung one time, pumunta ako sa isang spa. Okay. Tapos, nakatawid lang doon. Diba may wet area na tinatawag. Siyempre, pag pupunta ka sa jacuzzi, wala naman saplot yun eh. Siyempre, pag ahon ko, kita talaga yung puwet. Huwag mo na isisigaw. Kung ano yung makita mo, yun lang yung sinasabi natin. Sinabi niya. Hoy, si Chris Chuper, labas yung puwet. Sinabi. Ay, diba? lakas-lakas. May echo pa doon sa loob ng di lahat sabay-sabay tumingin. Siyempre, hindi ako lumilingon kasi hindi ako si Chris Chuper. Sabi ko. Walang aamin. Hindi aamin. Tapos the following day, nag-message pa correct, dito. Totoo. The following day, ano pa po yun nung araw pa po yan, yung uso pa po yung text line 2299. Yan. So, yun, may message niya pa talaga. Alam niyo po ba, nakita ko po si Chris Chuper sa spa. Labas po yung puwet niya. Nakakaloka. Dapat hanggang doon na lang. Hanggang tingin lang. Kung yung makita mo, yun na yun. Huwag mo nang isisigaw, di ba? Huwag ka na magko-comment. Pero yun nga in a way, may posibilidad din talaga na hindi na may makakilala. Hindi maganda eh. Pero kaya ako umiwas ako sa mga ganyang klase mga lugar kasi mahirap na. 'Di ba? Mahirap ng yung pares kayo nakahubad tapos idol po kita sa radyo. 'Di ba? Napaka-awkward. Kaya well, actually pwede kang in a way, meron kang choice. 'Di ba? Ako nagkaroon ako ng choice partner na pag pupunta ako ng spa, sisiguraduhin ko una kung meron mang wet area, hindi ako pupunta doon or hindi ako pupunta doon sa part na may wet area kasi requirement kasi doon lahat nakahubad eh. 'Di ba? Hindi. Di ba naalala ko lang, nakwento mga dati, nasa jacuzzi ka rin. Oo. Pag tingala mong ganyan. May gubat. May Koreana. Nakatayo kasi siya sa tabi ng nasa jacuzzi, 'di ba? Jacuzzi. So di syempre nandun lang ako sa gilid, sa loob. Nakataas pa yung dalawang braso mo kasi nag-relax ka. Ninanam namin yung bubbles tapos yung yung tubig partner, hanggang leeg ko partner. Kasi just in case, merong may idol sa akin dyan, di ba? Ayoko ng awkward na usapan. Makilala ka. Oo. Si Nicole yan, nakita ko din. Di ba? Ayoko yung
mag-uusap pa tayo tungkol sa mga oras ko sa radyo, yung mga mahiwagang burnay, kung kailan tayo nasa jacuzzi. So ako nakatago na parang ano lang, parang kalma-kalma. Tapos nung pagtingin ko sa kanan, may nakatayo doon sa tabi ko. At yun. Pero kasi, kaya nga umiwas ako doon sa lugar na, ayoko na kasi pero aminin mo, hindi mo rin napigilan. Kinuwento mo rin the following day. At ilang years later, kinikwento ko pa rin. Yun. Kaya nga ibig sabihin, merong possibility na makwento, may possibility na mabastos, or merong possibility na kung ano man, 'di ba? Kaya meron ka rin pwedeng kontrolin, 'di ba? Like ako, yun nga sabi ko na hindi na ako pupunta doon. Kung pupunta man ako doon, wala nang wet area na magaganap. Tapos ang diretso kain na lang. Diretso kain o kaya kopi gano'n. Oo, o di naman kaya sa bahay na ako maliligo, tapos rekta ng pamassage. O di naman kaya na discover ko pwede magpamasahe sa bahay. Home service, 'di ba? Tsaka alam mo yung mga ganyang klase mga eksena, yung mga daldalera ng taon, yan yung mga iniiwasan ko. Kaya ako iniiwasan ko yung sarili ko eh. Minsan naguguluhan ko na nga ako kung paano ko gagawin. For example, partner, kapag nagmamassage, pag nagmamassage tapos ang dami niyang sinuspluk tungkol sa ibang tao, asahan mo, hindi na ako babalik dyan. Merong one time ganyan eh. Alam mo dito talaga nagpapagawa si Chris Aquino. Alam mo ba, si Chris Aquino, ang lambot-lambot ng balat noon, di ba? E di gano'n. E di syempre mga good things naman yung mga sinabi niya. E syempre natatakot naman ako dahil hindi naman malambot yung balat ko, partner. Baka lang may kwento ako sa iba. Alam maraming mo ba? Di ba maraming ganun? Kapag ka ganun, ang pwede kong, hindi ko makokontrol siya, kung ganun siya, kung daldalera siya ng dekada, di ba? Pero ang pwede kong makontrol, partner, is yung pagpunta ko doon. Correct, or, correct. hindi na ako pupunta doon, o kaya pipili ako ng ibang therapist, mga ganun. Yun yung mga bagay na, kumbaga pinag-uusapan natin, hindi mo makontrol kung bigla mo nakita. May pa-cleavage eh. 'Di ba? May papuwet ka. May papuwet, may pakuyukot, 'di ba? Hindi mo napigilan na napatingin ka, 'di ba? Pero ang pwede mong makontrol, 'di ba? Is wag nang tumingin ulit. Wag nang sipulan, wag nang pag-usapan, or wag nang tumigil ka na, 'di ba? Totoo 'yun. Naalala ko lang dati mga ganyang klase ng eksena at mga kwento. Sabi nung isa naming kasama, sabi niya, "Kuya, bagong bukas yung yung spa doon, punta tayo." Punta naman kami. Ay, kuya, maganda yung wet area nila. Tara, pasok tayo. Pasok naman kami. Hindi namin nakalain, magpasok pala ng wet area. Walang towel. Okay. Yung may towel nga, awkward na eh. Kasi tatanggalin mo rin kahit papano. Pagpasok namin doon, walang towel. May towel, face towel. Ayan. So, mamimili ka, saan mo gagamit yung face towel? Sa mukha. O sa sa anes mo. Tatlo. Ano pwede mong takpan? Yung anes mo, yung puwet mo, yung mukha mo. Totoo ka dyan. Kaming dalawa tumakbo ang mukha. May face towel talaga, literal. Sa mukha. Sabi na face towel, sa mukha cover, sa face towel nga. Bilis namin tumakbo. Totoo. So bumalik pa ba kayo doon? Hindi na. Diba? Walang pasabi na ganun pala sa loob. Sa true, alam mo nga, dun sa nga, kung hindi na nga wet area, dun sa area kung saan, yung locker, alam mo, hirap ako magbra dyan, partner. Paano ko ba itatago din alit-lit ng locker? Nakakaloka. Kaya na-happy talaga ako dun sa mga discovery ng pwede pala ang home massage, home service, ganun. Kasi nga, yun nga, merong mga ganyang kahihiyan. Kasi makikita. Ang mahirap niyan, pag popular ka, celebrity ka, for example, or public figure ka. Yun, diba? Pero kung wala lang, edi okay lang naman, diba? Pero kahit na, hindi naman kailangan celebrity or public figure para mahiya ka eh, di ba? Nakakahiya naman din talaga yung mga eksena. Pero ang isang warning pa dyan, ako kapag may mga friendly kayong Becky, eto na, may mga kaibigan kong Becky, pumunta doon sa spa na yun. Kung saan may mga, kung saan nakita yung puwet mo, partner. Eh di, syempre, dahil mga lalaki sila, partner, nagpapanggap na mga lalaki, ayun po, nandun sa wet area ng mga lalaki, kung nasan kayo, partner. Ayun na, eh di nandun na kami sa may buffet. Eh di, syempre, sa tuwing may lumalabas na lalaki, dinedescribe nila sa akin. Ate, alam mo ba yan? Nakuti!
Ay, nako, nakakaloka. O, basta kung ano yung makita nyo, yun na lang. Huwag nyo hanggang doon na lang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli, ako po ang inyong kumikinang-ina na si Nicole Yala. Ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka. This portion Para was mabuhay brought to you ka. by Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!